Sa ibang balita mga idol, dagsa ng mamimili sa mga malls sa Urdaneta City bago ang bagong taon, mahigpit na binabantayan. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Ilang oras na lang bago ang pagsapit ng bagong taon ay dinagsana ang pribadong mall dito sa Urdaneta City upang magsagawa ng last-minute shopping. Mahigpit na binabantayan ng seguridad sa mga mall sa Urdaneta City bunsod ng dagsa ng mga mamimili ilang oras bago sumapit ang bagong taon nitong December 31. Ayon sa panayam ng IFM Dagupan, maraming mamimili ang nagtungo sa mga mall para sa last-minute shopping, pagbili ng regalo at pamamasyal kasama ang kanilang pamilya bago ang pagsalubong ng bagong taon. Bukas po, mabibisi na po tayo. Tapos po, marami na rin pong tao. Marami na nga pong tao ngayon eh. Tapos po, kailangan po namin bumili ng pangregalo po namin. Tapos po, ng paghanda mamaya. Ito po kasi yung family bonding namin. Kasi po, last na. Dahil sa dagsa ng mga tao, ayon sa pamunuan ng mall, ay nagsagawa sila ng pansamantalang pagbabago sa operasyon gaya ng mall hours. Nakatulong din sa pagdami ng tao ang mga diskwento sa ilang bilihin, gayon din ang ipinatupad na extended mall hours upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamimili. Ayon sa pamunuan ng mall, pinaghigpitan ng mga seguridad at crowd control measures upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang insidente lalo na sa kasagsagan ng dami ng tao. Kasi siyempre, alam na natin ngayon na maraming tao magdadagsaan ngayon. Meron pang nag-rush ng shopping nila for their friends and loved ones. So, intact pa rin ang ating security and safety dito sa mall. At posibleng nag-deploy tayo ng additional augment in key areas of the mall. Yun. Nakipag-ugnayan din ng mall sa Public Order and Safety Office ng Urdaneta City upang mas mapalakas ang pagbabantay at masiguro ang kaligtasan ng publiko habang patuloy ang pamimili bago ang bagong taon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM.